man, you destroy your PC. So yun, we're back. Nakabili na kami ng mga parts sa kasama si Miguel. Umalis siya eh. Yun. So ito, meron tayong X570 from Aorus. Yung Pro Wi-Fi nila, yung with Wi-Fi kahit di ko gagamitin. Saka yung video card nila, RTX 2070. Tapos Trident Z RAM, dalawang 8GB, 3200 MHz. So yun, tapos yung final sauce natin, yung Ryzen 7 3700X. So yun, first stop, put the CPU on the motherboard. Merong dito, may brake, handbrake, Tokyo Drift. Woo! Tokyo Drift. Yan, tunin natin yung CPU. Ganyan ba to? Ganyan ba yun? Double check niya yung handbrake. Yun. Ow! Handbrake! Paka-press nyo ganun para siguradong yung cooler. Para hindi magpawisan yung natin. CPU. Walang thermal paste. Pwede to? Gunting. Hindi, pwede na. Yan. Parang lang yan. Thermal paste. Yan. Ganyan karami. Holy shit. Ang dami. Para yung CPU nyo walang cavity. Parang madami. Bawasan natin. Yan. Sarap naman. Bawasan natin. Parang wala siya yun. Ayan, ilang buwasan pa natin. Ayan, mix natin ganon. Mix natin, mix. Yan! Oh shit. Ano to? Oh crap. Sarap ng white stuff. Sarap ng white stuff. And next is the RAM. Our Trident Z RAM. Parang to yung Anong tawag sa ganun? Anong tawag sa ganun? Basta yan. Yan, i-line nyo lang yan. Ganyanin nyo lang. Oh crap. Bakit tayo? Yan. Katabi dapat sila. Para sweet. At sa kamay. Pinipress mong ganyan. Ayan, ganyanin nyo folks. Make sure na nakalagay. Paka-press nyo. Paka-press nyo po.
ilalagay natin sa sa Techwear VXR. Guys. Ay, hindi pa mo magnetic to. Hindi siya magnetic. So, ayan. Screw it down. Screw it down. Screw it down. So, ayan. Pwede na yan. Hindi naman nila alam. Ayan. So, lagay niya lang dyan. Hindi ko alam ano yan. Lagay niya lang. Ganyan. Saka screw. Sakit. Bad cactus. And as usual, dalawang screw lang lalagay natin. Basta lang din. Isa dito. Ayan. Isa dito. Wow. Nice. Mahaba. Ito. Ang sarap nulog. Isa dito. Ay, kasi lambot. Ay, hindi. Ito maganda dito. Flag lang natin ng ganyan. May kulang dun. Maya mo na. So, yun. Yung video card natin. RTX 2070. More power. Yung nakikita nyo. Black. Black yung lalagay natin siya dito. Yung dito. Yan. Always match black. Yun. Yan. Screw that. Screw that. Lagay lang natin yan. And next is oh shit. Kalimutan ko yung mga front panel. So yun, our build is complete. Try natin. So yun, let's try this. And